Hi mga bay. Kumusta? Kumusta mo diha? Diha na pud ko. Duty na pud ko diri sa YouTube. Good morning. Good morning diri. Woke up like this. Grabe ng aibag. Grabe nakabaga sa aibag. Oh God. Mga unta ninyo. Day bahaw. Wala. Naon siya naman yung kanuna. Patay naman ibok. Titindagan ko sila ko niyo na bahaw ni gahapon. Nya di atay sudan diring inununan. Ambot di ko alam kung anong pangalan ng isda na ito no. Bilong. Bilong-bilong di ay. Dira ay kanibang lapad kaayo. Kaon tagkuan lamas. Kain tayo ng mga bawang-bawang. Luya. May na lang. Makakuha na mga panuhot. Okay, ayan. Bilong-bilong pala to. Your belong. Bilong-bilong. Inununan. Ganahan pa ninyo inununan. Inalata mo kaog sakto kay kuwang rabatag tug. Kulang sa tulong. Nabuhay dito sa YouTube. Oh my God. Kain tayo. Kumusta na kayo dyan? Kumusta mo diya? Bago, mingaw na mo sa akong inabahaban ba? Patatawag lang ni Kan. Kasi Lexi. Kaya naka-schedule na among pagkita karon para sa t-shirt. Ay. Bungesyos day. Shout out Lusog Team. YouTube. Your profile picture. Siyempre, your channel name and your subscriber. Thank you so much. 61,000 subscribers. Salamat na marami. Kasi syempre yung logo natin. Pakaganda ng t-shirt natin. Kahit anong kulay ang gusto ninyo, okay lang, walang problema. Basta wag lang mawawala yung ating logo. Inday Kapkap, Lusog Team. Yan. Napakasaya ko kasi ang laking achievement ang nangyari sa team natin. 28 na ang napag-graduate ko ng mga YouTuber. Napag-graduate sa panghingisda. Laban lang kayo dyan sa pag-YouTube. Sinasabi ko na kagabi, huwag nyo seryosuhin ito. Parang gawin nyo ng palipas oras. Ano na pag naiinip kayo, ganon. Isang magandang paraan din. Lalo na sa mga kapwa OFW ko dyan. Yung mga, lalo na sa mga makakate. Hindi naman lahat. Siyempre, imbis na mang lalaki at mang babae kayo, google nyo na yung oras nyo dito. Pakikipag-usap sa sarili ninyo sa camera. Mas maaaliw pa kayo lalo't mabasa nyo yung mga comments. My God. Talagang ma-inspire kayo na palaging kausapin ang mga sarili ninyo sa harap ng camera. Kain tayo. Alam kong hindi madali ang buhay bilang isang OFW. Maraming paraan para di natin maramdaman ang pinakamahirap na words
para sa mga OFW. Yan ay ang homesick. O, diba? Napakabisang paraan itong aliwin natin ang sarili natin sa ganitong paraan. Video. Malay natin, di ba? Gaya ko. Hindi ko inasahan na mangyari ito sa akin. Na nag-trending ako. Diba? Malay nyo. Malay natin, mangyayari din sa inyo. Naswertein kayo. Dito sa pag-YouTube, luya. Taon tag luya. Mga panuhot. Yan. Google nyo yung buhay nyo sa YouTube. Bagyo YouTube. Kaya online selling, ganon. Huwag dyan sa mga mapasama kayo. Uyab mo sa online. Uyab mo sa Facebook. Personal di. Inala yung mga asawag ba na. Yung mga katchat. Malagi yung wife forever. Lagi namin nanawag. Hindi ka panawag. May duty pa ko sa YouTube. Hindi madali ang buhay. Pag YouTube. Naman may tumawag. Dali. Yung taga ka mo. Oh my God. Anyway. Facebook to nga. Taning kanon mo kay basi kadugay na kuya yung aribok na hulot na ang kaon eh. Sa kaldero. May lakad ako ngayon mga babe. Kain muna ako. Kasi mahal ang pagkain sa labas. Kailangan magtipid. Sumuburot na. Burot mo ka sa sipon na turon. Alam no? Nyara ka be? 0921 238 Okay. May ka na tumawag. Okay. Kain muna ako. May yung bawang guloy Ako, sarap sana nito pag meron yung dahon na paborito ko. Dahon ng hagunoy. Hala, 3 times talaga siyang tumawag dahil. So, dali lang, di pa ako naka 10 minutes sa duty ko kay Lolo White. Dali lang. Nanawag ko. Ay, natabunan sa kapiday. Nanawag ka sa mga. Nyara nang nawag. Bagong tikaron. Oh, I will call you back. Kape. Coffee is life. I'm sorry, darling. Sorry sa nanawag. I'm going to call you back. Nag-CR pa ko. Namutbot. Nyari katawagan ngayon ng pa ko ihimo. Wala ito. Kasi makikita mamutbot. On the way na ko. Hida pa dito sa katri. On the way pa dito sa Castillas. Yan. Kasi kasuhin ko yung order ngayon Pobreng Bisdak sa iyo. Ayan. T-shirt ni Pobreng Bisdak sa iyo. Kasi kasuhin ko ngayon. Saka yung kay Ate D Cream kasi hindi pa natakos. Meron ba akong kukunin? Kay Pobreng Bisdak sa iyo.
Takbo siya ng kapitan. Kapitan sa kanila. Dami niyang order. Pwede naman kayong umorder na marami. Nasa sa inyo yan. Pamimigay nyo sa kapitbahay nyo. Order kayo ng maraming t-shirt at mug. Diba? Lagyan yung channel nyo dyan. Siyempre yung logo natin, wag mawawala. Uy, pag magpagawa kayo ng t-shirt dyan, kontakin nyo ako kung kayo ang magpagawa kasi kailangan yung logo natin andyan sa mga t-shirt ninyo, ha? Yung mga logo, huwag kalimutan. Yung logo, hindi mga logo. Isa lang ang logo dapat natin, ha? Ayan. Ito yung logo ng mga t-shirt ninyo. Magpagawa kayo dyan sa bansa ninyo, kontakin nyo ako sa Messenger. Okay? Kaya dun sa Lusob Team. Para i-post ko itong logo natin. Sige, i-post ko na lang to sa page. Tapos i-save ninyo. Para pag magpagawa kayo ng t-shirt nyo dyan, saka mug ninyo, dapat nandyan yung logo natin, ha? Okay? Ano pa ba? Usapan. Ganito tayo magkape, mga Pilipino. Di kagaya ng ibang bansa. Isang araw nahuli ako ng amo ko. Ba't daw yung kape puno? Puno yung tasa, tapos may kutsara pa daw ang laki-laki. Bilang amo ko, ano yan, Mary? So what's that? What is that in your cup? Anak kong amo. This is coffee. Why there's a big spoon? Big spoon. And ko nga, yes, this is the way we drink coffee, because we make like this, like that, and then put in the spoon, unzip, and then like that. Muna ko nga muna. Ew, kay ngugiw. Kay huyupan manggod na ito, ihipan. Ay init lagi siya. Ibang klase daw tayo magkape. Ibang klase. Kayo nga, ibang klase din eh. Tag-isang termos. Yung mga amo ko magkape, sa termos. Kailangan na, handaan mo isang termos ng kape. Yung ko nga, buti nga sa amin, mama, amoy mo nga, bang among babae. Buti nga, mama man tawag ko, kasi close na kami. Sa katagalan namin palaging nagsasagutan at palagi akong nagdadaldal mag-isa pag nakatalikod kasi minsan kadalasan ayokong sumagot sa harap niya. Pero na lang kung sobra na. Yun, kailangan ko na ipagtanggol ang aking sarili. Siyempre, kailangan natin ipagtanggol ang ating mga sarili. Bakit ganyan kayo magkape? Sabi niya, this is how we drink coffee in our country. Malaking tasa, tapos may malaking kutsara. Sabi niya, yung spoon daw, para lang daw yung kumain. Sabi ko, no. Hindi, kasi sa bansa namin, yung kutsara, pwede namin gawing serving spoon. Sa kape, sa kahit anong bagay. Oo, sabi ko. Kayo nga, iba rin magkape. Laki-laki ng termos nyo, tapos ang liliit ng mga baso ninyo. Kunyari pa kayo, maliliit. Tapos isang termos naman. Sa amin, mama, itong isang tasa, sapat na sa isang araw. Kayo, isang termos sa umaga, isang termos sa hapon. Grabe sila magkakape. Dalawang klase pa yung kanilang iniinom na mainit. Yung isa tea, yung isa Arabic coffee. Dalawang klase. Ay, Diyos ko, coffee is life. Yan. Nalulungkot ako sa stock ko sa aking beauty products. Hindi talaga
nagre-reply. Ang dami ko pang order. Konti na lang yung ano ko dito. Wala na akong lotion kasi. Kaya hindi na siya set. Meron pa akong mga ibang products. Toner, beauty bar, serums, at cream. Pero wala na akong lotion. Makit yung bangko. Daming order. May mga nagpadala na sa Palawan. Hintayin nyo lang ha. Hintayin nyo lang kasi hintayin ko pa yung order ko. Makit yung bangs ko. Parang ayaw nilang mabintahan. Ayan. Sa mga nanalo ng load, inbox nyo ko. Inbox nyo ko sa Inday Kabkab Lusog Team. Ayan. Inday Kabkab Lusog Team. Pag nanalo kayo, mga palaro ng ating team, inbox nyo ko ha. Mamayang gabi kay Gemini Vlog tayo. Kunti lang ang kulang niya. 200 na lang mahigit. Kayang-kaya natin yun mamaya. Pumasok naman kayo ng maaga sa live natin. Para marinig nyo yung mga unexpected na mga sasabihin ko. Kailangan ko lang bilisan. Aalis ako. Nagbabayad kami ngayon ni Azelexi ng PLDT. Putulan na kami. Paano na buhay natin? Pati Azelexi, monetize na siya. Si Azelexi, siyang ko nauna ang na-monetize mula nang nabuo ang Inday Kabkab Lusog Team. At marami pa yung susunod. Saan na, Bok? Pusog ba aron? Kuya. Kasayo udaan ng jutiya na. Kaon sa daan ka. Pumahaw sa... Yan na. Yan, nigmata itong usya. Matug ka. Okay? Di na ko kahurot. Wala, ubay-ubay sudah ako nahurot. Gusto na, di na ko. Di na ko gut mo na sa gawas. Daghang salamat ninyo tanan. Nabusog ba mo di? Tanaw gay mo na ako nga nagkaon ko. Paghukad sa mo para di. Di mo sig tulog laway diha. Sige lang mo panglato. Kailangan na sa magikaon-kaon diha kung magkaon ko. Tilo ko na to ning pubukog dapit. Eh, sayang appeals timbang. Ginahan ko magtilok-tilok anong mga kilid-kilid bitaw. Mga bukog sa kilid-kilid. Nga na yung mga unod-unod gamay. Yan. Okay. Nagkikita kami ngayon ni Mayra. Dami ko palang kapitbahay dito ng mga future vlogger. Yung Western Union, sabi ko, meron bang ibang vlogger dito na nagki-claim ng sahod? Sabi niya, wala daw. Ako lang daw. Malay natin, after October, meron na. Ang dami ko pala dito, meron daw isa dati. Sabi ng Western Union. Pero, hindi na daw bumalik. Baka wala na dito sa Lapu-Lapu. Yan. Ay, salamat. Busog na. Sarap ng sibuyas bawang.
Yung sili, hindi ko kayang kainin. Sobrang anghang ang sili sa Pilipinas. Yung sili ng mga ganito, siling mahaba. Sobrang anghang. O baka, hindi lang ako sanay na sa mga. Kaya ganito. Ganito ang nangyari. Ayan, solve na ang almusal ni Inday. So, parang akong bukog eh. Ito nga misa akong iyab nga pula sa bahaw. Kuya, padalagay dito ya. Sige na. Life is buhay. Diyos ko, ang haba na pala nito. Uy, magpaalam na ko. Ang haba na pala ng ano ko. Palabas ko sa buhay. Maraming salamat sa panunood. Please like and subscribe. Dagdagan nyo itong 61K. Okay? Road to silver button na tayo. Thank you so much.